walang mukha. Mamaya, ano yung durog eh. Nangyari. Kamay mo lang bro. Pang may di. Pang may di. YouTube to YouTube. YouTube. Hindi ba kaliskisan yung bro, yung ano? Iyaw. Hindi na. Hindi, yung ano niya, kaliskis na hindi na kaliskisan yan. Hindi na pag-iyaw. Ah, pag-iyaw. Masunog yun. Masunog yung uling. Sibulan na kayo nagposa. Harap ka na eh. Tagka to. Diba ako hindi ka? Kasi bago minali ako naglalakaw eh. Iyo ba? Harap mo ka na eh. Saya tayo yung Ilocano, bro, Ilocano? Ha? Saya tayo yung Ilocano? Ano ko Bisaya? Bisaya? Saan kayo sa Bisaya? Sa Sorsogon. Ah, ano kayo yung... Susugon sa tayo, susugon, no? Halog na. Bicol. Bicolano kayo? Halog na yung salsa ko, di ba? Kaya na. Tapos na yan? Bilis ah.